What's up guys? Andito na naman kami sa beach at ito ang madalas namin ginagawa ang pumunta dito sa beach dahil mahilig talaga si German ang maligo sa dagat. Kami naman, pagkadating talaga namin, hinubad na kagad niya yung kanyang damit at pumunta na agad sa dagat. Every other day talaga kami pumunta-punta dito sa dagat. Pinagbibigyan ko na siya kahit minsan tinatamad talaga ako dahil sobrang hilig niya talaga sa dagat. Is Friday pala kaya kung nakikita niyo naman walang masyadong naliligo. Ganun talaga pag weekdays. Madalas kasi maraming naliligo dito tuwing weekend, Saturday and Sunday. Nagsabihan ko rin pala si German na wag masyadong lumayo dahil minsan kasi ulo na lang talaga niya ang nakikita ko dahil sobrang layo na niya. At habang naliligo siya, ako naman ay pinagmamasdan ko siya, baka kasi pupulikatin siya. Ngayon pala guys, malapit talaga siyang malunod. Sumisigaw na siya ng help, help, help. Man hindi marunong lumangoy at sobrang kaba talaga namin. Buti na lang kasama ko yung batch ko that time. Wala rin kami nagawa, siya lang din yung nakatulong sa sarili niya. Yung sabi pala niya, parang hinihilab siya ng dagat. Medyo tawang pa rin naman yung dagat namin dito sa Caguait Beach. Lagi naman talaga ako niyayaya ni German maligo, pero ayoko lang maligo dahil ayoko talaga sa dagat, as in. Pero minsan naliligo din naman ako, lalo na pag hindi matirik ang araw. Pero madalas hindi talaga ako naliligo, lalo na pag tapos na ako naligo. Ang ganda pala ng aming beach guys. Ito yung tinatawag nilang mini Boracay. Lalo na every June, ang dami talagang dumadayo dito. San Juan kasi at sineselebrate namin yung Kaliguan Festival. Habang nag-aantay nga kay German, nalilibang na rin ako sa alon. Kaya ito, naglalaro ako sa buhangin. Napabasa tuloy ang aking paa. At ayan, may nakita pala akong tuta. Ang daming aso dito guys pala. Pero sa ngayon, wala akong masyadong nakitang aso kundi tuta lang. At meron ng iilan na dumating din dito sa beach. Habang kami naman, umahon na nga si German at ready na kaming umuwi. Pumupunta lang talaga kami dito every afternoon pag hindi na matirik ang araw para maligo at para samahan si German. Nandito pala kami sa cottage ni Patiensela. Dahil dito din ako nagpark ng aking motor. Motor lang yung service namin guys papunta dito sa beach. At si German yung back ride ko. Ako naman ang nagda-drive. Wala kasi kaming car dahil, 4 lang po kami.